Hello mga mamshis, mga beshies, this is Mama Lu. Welcome back to my YouTube channel. Mga bes, miss nyo na ba ang kwek-kwek sa labas ng eskwelahan? Ako din, miss na miss ko na yon. So kaya, naisipan kong gumawa ng kwek-kwek. So panoorin nyo po. Ilalaga lang po natin yung quail eggs hanggang sa maluto. So mga mamshis, narito po ang ating mga ingredients na gagamitin natin sa ating kwek-kwek. 1 cup of all-purpose flour, 1/4 cup of cornstarch, 1/2 teaspoon of baking powder, 1 cup of water. Siyempre, kailangan natin ng quail eggs kasi hindi magiging kwek-kwek yan kung walang quail eggs. Kailangan din po natin ng cooking oil for frying. At syempre, kailangan din natin ng a little amount of salt to taste at saka ground black pepper. So mga mamshis, itong mga quail eggs na to, ayan yung ating inilaga kanina. Ngayon, pinalamig natin siya at atin na siyang babalatan isa-isa. So mga mamshis, lalagyan lang po natin ito ng cornstarch, yung ating eggs, after na babalatan natin. Okay, so mga mamshis, mix na natin yung all-purpose flour, yung ating cornstarch, baking powder, then, lagyan na natin ng salt. At yung ating ground black pepper. So, lagyan na po natin siya ng color. This is all natural kasi po, ang ginamit natin ng color ay aswete. So, ayan mga mamshi. So, mainit na po yung ating oil. Kukunin lang po natin ito ng kutsara and then ilalagay natin dito.